nga pala si Maria Rebecca Valera, owner ng Avi Crafts and Styles. Maker ng Avictus, ito yung aming brand, which cater fashion accessories made from indigenous materials such as pili shell and cocoa shell. At meron din kami mga apparel na idinagdag. Aking business ay nasa Burabot, Sorsogon City. Bago pa pala natin pagsapalaran, kumbaga ako yung pioneer dito sa paggamit ng raw materials na pili shell and coconut shell. Siguro may mga iba rin gumamit nito or gumawa pero hindi sila nagseryoso. Yung strategy ko nung una, syempre pag nagsimula ka, hindi ka naman agad sikat. Tapos yung mga gagawa ka ng design, hindi naman pwede. Dahil ikaw nga yung unang gumawa nito, so mag-iisip ka talaga ng design kung paano mo ito pagagandahin, paano mo magagamit yung raw materials mo ng kaiga-igaya at sellable. Nung una, kita ng DTI na may potential ako. Pagkatapos ko mag-business noong 2017, dinapa-join na nila ako sa mga training, mga product development, and then sa design. Yan lang kami ng mga designer. At isa, Bicol University, yung kanilang mga estudyante na tumutulong sa akin, also the professor. Kita nila na may potential yung materials ko, and then sinali nila ako sa mga regional trade fair, tapos yung national trade fair. And then nung una medyo mahirap na talaga. Kasi minsan binubusisi nila, totoo bang kahoy ito? Hinatasan nila. Which is hindi naman kasi ano nga siya, pili shell, coconut shell. So medyo unique yung aking raw materials. Medyo yun talagang super magpapakilala ka pa talaga. Pero dun sa mga tao na into indigenous materials, so, nakita nila na maganda yung aking objective to use na material na hindi na pakipakinabang pero may pakinabang para sa akin. Yung Pablo Bicol din so mag-start ko ng business. Matagal na sila tutulong sa akin. Also, Professor Quintino is a friend of mine. Marami siyang tutulong sa akin. Since the very beginning na mag-start ako ng business. Sa the design, sa aking logo. Did you ever know that this logo is made to be estudyante industrial technology? Natulungan niya ako ng DTI para siya ay ipa-IP. So, naka-IPO na siya. This is Avictus, came from my nickname. Avic, tapos Invictus, means resilient. Ina-advise ko yung mga MSMEs niyan, mga nagsisimula pa lang ng business, seek help ng Pablo Bicol. I'm helping the MSMEs. They are always here to help the MSMEs. Lagi nilang ina-announce na we have this kind of services, we have this kind of services para ma-assist kayo in your packaging, your labels, connect to create. So, kapasalamat ko. Sobra. Kasi hindi naman ako malaking gusyante. Nagsimula lang ako sa kulang na kapital. Wala pa siguro 10,000 kapital. The Pablo Bicol helped us lot. And also the DTI na napakaraming tinulong sa amin ever since our business began. Maliit ka lang na negosyante pero yung appearance ng logo mo, tapos yung business mo na kung saan matatagpuan sa ibang lugar. Katulad dito na nasa Otop kami and Bicol International Airport and meron din ako sa Makati, meron ako sa Intramuros, andun yung mga business ko and then kung saan-saan pa. Pag nakastand dyan, kung ano niya, kala mo malaking, kala yung iba ang dating. Kala mo malaking negosyante ka na, meron ka ng isang box. Itong pagkakagawa ng box nito ay nakakatuwa kasi bigyan ka ng halimbawa ng isang tindahan o isang autocab ng maliit na space pero this create something na impactful sa bibili. Kasi may utilize yung maliit na hindi ka na iikot na siya pusa. Maliit lang na space pero meron din. So sa mga negosyante dyan na sisimula pa lang or nakapagsimula na pero medyo hirapan ng bagay-bagay, try to seek help ng DTI and of course ng Pablo Bicol kasi marami sila may tutulong sa inyo. Yung sa appearance ng gusto mong mag-isip. Kasi yun lang sabihin mo, ano bang gusto mong mangyari sa negosyo? Pag nakikita nila yung business mo na ganito na siya, dito ka nang nakatayo. So nasabi nila, uy, laki na lang. Ano ka na siguro? Ganyan na yung itsura ng alam. Well, hindi nila alam. Dahil first impression last. Kaya yung business ninyo, try to seek help ng Pablo. Connect lang yun. Ito po si Miss Avic Valera nagsasabi. Avictus, not your usual nation.